Pagod ka na ba sa isa-isang paggawa ng certificate? Tulad ng paggawa ng certificate sa isang estudyante, tapos isa pang painan na naman sa ibang estudyante, saka copy-paste ang buong layout at baguhin yung pangalan o anumang variable. Tapos bigla na lang nagkaroon ng changes at isa-isahin mo pang i-change lahat from top to bottom. Nako, hindi na yan mangyayari ulit kapag natapos mo na napanood ang video na ito. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano tapusin ang paggawa ng maraming certificate sa madaling paraan sa pamamagitan ng mail merge. Ano ang mail merge? Ang mail merge ay isang feature ng Microsoft Word na gumagamit ng data source upang magpadala ng isang personalized na sulat o email sa maraming customer, tao at iba pa na walang abala ng paggawa ng parehong sulat para sa maraming customer ng isa-isa. Sa pamamagitan nito, mapapabilis ang proseso paggawa ng isang sulat o email para sa maraming customer. Ang maiba lamang ay ang variable gaya ng pangalan, address, contact number at iba pa. Paano ito gagawin? Una, tiyaking naka-install ang iyong Microsoft Office, lalo na ang Microsoft Word dahil ito ang aplikasyon na gagamitin natin. At kung maaari, mag-download ng template sample ng certificate o gumawa ng sariling layout. Sa sandaling tapos ka na, pumunta sa Mailings tab at i-click ang Start Mail Merge at i-click ang Letters. Pagkatapos, i-click ang Select Recipients na sinusundan ng Typing a New List at gumawa ng ilang pagbabago ng hanay batay sa variable na gagamitin. Ang variable na gagamitin natin ay nakadepende kung anong impormasyon ang kinakailangan sa certificate. Halimbawa, sa template na ito, maaari kong idagdag ang buong pangalan at ang grade at section kasi ito lang ang kinakailangan ng certificate na ito. Kung ang certificate na nais mong gagawin ay galing sa kompetisyon kagaya nito, maaari mong lagyan ng rango, anong kompetisyon na sinalihan, at iba pa mga variable na angkop sa certificate. Upang magawa ito, i-click ang Customize Columns. Tanggalin ang hindi kinakailangan variable o columns at idagdag ang kinakailangan o palitan ang pangalan ng ilan sa ito. Sa sandaling tapos ka na, i-click ang OK. Pagkatapos ay mag-type ng impormasyon. Pagkatapos gumawa ng isang entry, ay i-click ang New Entry upang magdagdag ng isa pa entry at iba pa hanggang sa makatapos ka na mag-type ng lahat ng impormasyon. Maaari ding magpindot ng tab sa keyboard pagkatapos mag-type ng impormasyon sa bawat haligi. Sa pagkakataon na nasa huling haliginan at mag-tab ka ay automatic na gumawa ng bagong entry. Sa paraan ito, mapabilis ang proseso sa paggawa ng entry. Pagkatapos ay i-click ang OK. Okay, moving on. May lumabas na window kung saan i-save ang data source file. Maaari mo itong ilagay sa folder na may documents o maaari kang gumawa ng bagong folder na eksklusibo para sa data sources. Gumawa ng pamagat sa data source file para hindi mo makalimutan kung ano ang laman at i-click ang Save. Kung nais mong i-edit ang listahan, magagawa mo ito sa pamamagitan ng pag-click sa Edit Recipient List, i-click ang data source at pagkatapos ay i-click ang Edit at ibabalik ka sa window. Okay. Ano susunod? I-highlight ang nararapat na lugar para sa natukoy na variable. I-click ang Insert Merge Field. Piliin ang tukoy na field ng variable at i-click ang Insert. Gagawin muli ito sa iba pang variable hanggang sa matapos ka na. Maaari mong i-click ang Preview Results upang makita ang individual na impormasyon batay sa kung ano ang iyong itinipe na impormasyon kanina sa recipient list. Yes! Tapos na rin. Teka. Paano i-print ito? Ang proseso ng pag-print sa pamamagitan ng mail merge ay medyo iba kumpara sa normal na dokumento. Sa kasong ito, i-click ang Finish and Merge at i-click ang Print Documents. Pagkatapos ay lilitaw ang isang maliit na window. Pumili ng tukoy na pindutan upang magpatuloy. Kung nais mong subukan ang isang liham, maaari kang pumili mula sa 1 hanggang 1.
Kung sakali man, i-print ang lahat o pumili ng particular na hanay ng entry gaya ng 2 to 3 out of 4. Pagkatapos nito, lilitaw ang isang print window. Maaari kang pumili ng printer, i-configure ang mga properties kung kinakailangan, at iba pa. Pagkatapos ay i-click ang OK upang mag-print. Sana natutunan niyo po ang proseso sa paggawa ng certificate sa madaling paraan. Ako si Gabe Cyberpaster. Go JKN. George Kaiwan. Direct sa Presido. Feel free to like, comment, kung may anumang katanungan o feedback kayo. Subscribe kung gusto nyo pang makita ang ibang video sa channel na to. At syempre, huwag kalimutan i-share para makita din ng iba kung gaano kadali ang paggawa ng certificate. Yun lang po sa ngayon!